Wang kasalanan nga gawata mo, at manyadta pantawad at pakalulog, kay nga pong Ginoo. Ginoo, ingamano mo, mabiyaya at darapat. Ginoo, pakalulog. Ginoo, dinatang ka, ban papagbalikan mo loob, ding makasalanan. Kristo, pakalulog. Ginoo, ingamana mo, balo ng panuyatan, pati na inglihim ng pagnasan, at isipan ng tao. Ginoo, pakalulog. Ing Diyos, sa may paingtutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangang manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, palablaban mo sana, ing kasabikan ming tupad, king kaburian mo. At sapan mo king makakilala, king magligtas ng upaya, ning lugod mo. Itihaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ning banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kapatag, ingamano na ning Diyos mabiyaya at darapatya. May gitya talas kesa king isano pa mga espagang dobli taram. Managlo siya ang gana ng nula mikikit, ing kaladwa at espiritu. Ang gana ka ring pisuglungan butol at utak na ring butol. Balo ng panuyatan pati na lihim ng pagnasan at isipan ning tao. Nanuman alakang asa likod king Diyos. Ing sablang melalang makabukulat at makalagtad, king kayang panimanman. At kaya tamo, munye kwenta, tungkol king kaya katamo mo sarili. Antina ning kang Jesus, inganak na ning Diyos, at intamong metong marangal at matas a saserdote, amiras ang gaking arapa nakabud ning Diyos. Magpakatatag tamong mitmong tibe, king kaya katang kasalpantayanan, ingke katang matas a saserdote, biyasa yang magsanmetong apanamdam, kingke katang kainan. Uling yaman, dinalan niya king sablang kapagsubukan, kalupaning daralanan tamo. Bistaman, eya may kasala. Inya, kambening matibe kapanaligan, lumapit tamo king trono ning Diyos, bata mong kamtan ing lunas at sao king oras ning pamangailangan. Amano ning Ginoo. Dingamano mo Ginoo, Espiritu la at biye. Ding kautosan ning Ginoo, matulit la, ninuman ning tutupad tula ing kamtana. Dingutos ning Ginoo ustula, babielang sala karing mata. Karapat dapat ing gumalang mitmong takot king Ginoo. Sukat manatili ti kapilanman. Dingatol ning Ginoo pawalang katutuan, alayang kakabiran ninuman. Manlang may git king ginto, may git lang pibuburiang king dalise ginto. Mas mayumula kesa king inuyad, may git la kanyaman king pulot panilan. Di nga manong luluwal ka ring labi ko, at ing pamibule-bule ding puso ko. Maging katanggap-tanggap la sa harapan mo, O Ginoo. Ape ka bato kong matibe at kakong talapagligtas. Alleluia, alleluia.
maya padalan, karin mo ko sa tayran. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa kay may pabalita, agpang kang San Marcos. Mintayang pasibay Jesus, kimpampang ning dagat-dagatan ning Galilea. Tikyan derin tutong dakalatao, pigmula na lang tiro. Kabang maglakad siya, ikit na Levi, anak ng Alfeo. Makaluklok ya king kayang opisinang tipanyigilan buwis. Nga lang Jesus kaya, tuki ka na ako. Tinala ka di Levi at inukiya kang Jesus. Kanitang mamangan lari Jesus at dingalagad na king balian ng Levi, may kisulula karela ring dakala talapanyingil buwis at ding makasalanan at inuki kaya. Ikit dayti ring mapila na iskribang pariseo. At ngarang sinabi ka rin alagad ng Yesus, bakit makisuluya ka rin talapanying ilbis at ka rin makasalanan? Dindam ng Yesus iti, inya nga na may kibat. Ere kailangan ding taong alang sakit, ing doktor. Nune, deta mong ating sakit. Dinatang ko, keti, ban papagbalikan ko lo, ding makasalanan. Aliwa, ring banal. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Sa pagkuha po natin ng mga trabahador, normally, mas pipili natin yung mga magagaling. No? Sa pagkuha natin ng mga empleyado, normally, dapat pipili tayo ng maigi. No? At sa mga leaders, ganun din. Kung pipili tayo ng mga leaders, kahit sa ating mga eleksyon, gusto natin kung pipili tayo yung iniisip natin talagang sila'y magiging mabuting pinuno. Kaya may tsepwera yung mahina, may tsepwera yung walang galing. Dapat magagaling sila. Kaya kung babalikan po natin at susirin ang pagpili ng Panginoon sa mga naging alagad niya, parang kakaiba siya. Kasi, halimbawa dito, ang pinili niya, ang tinawag niya para maging alagad niya, ay isa sa mga notorious na makamakasalanan. Ang naniningil ng bis, itong si Levi, siya rin po si Mateo. Bakit niya tatawagin at sasama sa kanyang grupo? Gayong prestigious ang grupo niya dapat. Dahil siya isang guro, dahil siya isang banal, dapat banal din ang mga maging kasama niya. Pero bakit siya tatawag ng isang kilalang makasalanan tulad ni Levi? Tapos yung iba po na mga alagad niya, siyempre sina Simon Pedro, Andres, mga ordinaryong mangingisda lamang. At sina ang magkapatid na Juan at Santiago, ganun din, mga mangingisda lamang. Bakit ito yung mga tinawag niya? Bakit hindi yung mga magagaling, matitino, mabubuti dito? Kaya isa pong misteryo para sa atin kung bakit ito yung mga napusuan ng Panginoon. Pero sabi nga po, ang Panginoon ay nababasa niya, hindi lang isipan ng isang tao, kundi ultimo yung kanyang puso. Malamang itong mga taong ito ay mga makasalanan. Malamang itong mga taong pinili niya ay mahihina, uneducated. Pero ika nga, hindi lang ang estado ng mga tao ang pinagpasyan ng Panginoon sa pagpili sa kanyang mga lagad, kundi ang nilalaman ng kanilang puso, ang kanilang isipan.
And I think ganun din po siya sa atin. No? Kung binabasa niya ang buhay natin, hindi lang yung mga nagagawa natin, hindi lang yung mga tagumpay natin, kundi ultimo yung isipan natin at ang puso natin. Malamang ang isang tao ay maraming accomplishments, marahil ang isang tao ay maraming nagawa na kumpara sa ibang mga tao. Pero baka sa mata ng Panginoong Diyos, itong mga nagtagumpay sa mga maraming bagay, itong parang ang daming nagawa dito sa mundo, baka siya pang pinakahuli kumpara sa mga tinitignan na nahuli dito sa mundo. Kung tinitignan ko po kuminsan kasi mas tanyag mga politiko, mga politiko, kasi nakapagpagawa daw sila ng daan, nakapagpagawa daw sila ng mga eskwelahan, nakapagpagawa sila ng mga ospital, tapos ipapangalan pa sa kanila yung isang napagawa nila. Parang dito sa mundo nangunguna sila. Pero baka nga naman sa mata ng Diyos sila yung huli. Mas mangunguna pa yung nagtitinda ng fishball. Kasi nagtitinda ng fishball, nabubuhay ng malinis. Minsan magbibigay pa sa kanyang tinda sa mga batang bumibili sa kanya. Samantalang yung palang politiko, kumita ng malaki sa mga pinagawa niya. Sa tingin natin parang silang nangunguna. Pero sa Panginoong Diyos pala, kung sino yung mga initsepwera, yung puso nila at kaisipan, silang mas may malinis at magandang hangarin. Kaya ito rin po yung natin dito. Ito ang Panginoong Diyos. Kitang-kita ang kalooban natin. Kitang-kita kung sino talaga tayo. Kaya alam niya kung sinong pwedeng pagtinawag ay tunay niyang maasahan, tunay niyang mapagkakatiwalaan. Ito pong mga lagad niya, marahil sa mata natin mga reject sila. Pero ika nga, God sees much more clearly than us. Kung minsan po, tinitignan ko sarili ko pag ganito yung mga pinag-uusapan kasi maraming magagaling, mas maraming matitino, mas maraming mas smart, parang ganyan, mas maraming marunong magsalita. Pero bakit ako? Bakit yung ibang kaklase ko na mas marunong, hindi sila nakapagpare? Bakit ako? Hindi ko alam Bakit kaya ako? Pero yan nga po, alam ng Panginoong Diyos ang pwedeng magawa ng kanyang isang tinawag niya. Kaya ito pong si Mateo dito, alam niyang pwede niyang magawa pagdating ng araw. At alam niyo po si Mateo, siyang sumulat sa isang ebanghelyo na ngayon ay binabansagan natin. Ebanghelyo ayon kay, ang mabuting balita ayon kay Mateo. Kaya ito po, tignan nyo, kayo rin sa inyong mga sariling buhay ay tinawag din kayo ng Panginoon para sa isang gawain. Sa gawain bilang may asawa, kaya sa gawain bilang manggagawa sa simbahan, o kaya ako po kahit yung mga profession, engineer, architect, doctor, teachers, para sa akin yan mga bukasyon Tinatawag ka ng Panginoon sa ganyang buhay, hindi lang para magpayaman, hindi lang para maging tanyag, kundi maging kasangkapan ka ng Panginoong Diyos para matulungan mo yung iba at sa pamagitan ng iyong nagagawa ay mabibigyan ng parangal ng Diyos sa iyong matuwid at malinis na pagharap dyan sa iyong profession. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa paintangang mga kahilingan. Tayong lahat na may kanya-kanyang tawag mula sa Panginoon para sa mga particular na gawain na gusto niyang ipagawa sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin,
Ginoo, ipakit mo kaya kami nung makananura kang apaligayan. Ginoo, ipakit mo kaya kami. O Diyos, salina lang kay kamingan. Pepanatilyan mo ing bemi, ang gaman king aldo iti. Apuryan da kasana, king sablang daraptan mi. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Balikdan mo kami king aldo-aldoming kararaptanan. Uling ating keng dake king pamanatbus king yato, kambe mo. Saupan mo keng parating tutupad, king banal mong kaburian. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Papamuhan mo kay kaming obra, para ka rin kaparaming tao. Kambera at para karela, abayo mi yasanay niyato, king kekang ikatula, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Para kay kami, at ding sablang akakayarap mi, king aldo-aldoming pamibiyebe. Ipagkaloob mo sa tula at kapayapan, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ngini po, adwanta mo'y sarili tang kapagnasan. O Ginong Diyos, ari ning banwat yato, panibalan at pabanalan mo rin kaya kayong puso at katawan. Ipayabot mong din kaya kaming amano at dapat miyagpangla ka rin kaya kang batas at kautusan. Ban kita makapagsaya kami king kaya kang katimawan at kaligtasan. Ipagkalubiti kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatid, bandi kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. O Diyos, ning lugod, mananasanang iting pamagdaon ni, king sakripisyo, ang kaya kang inutos, gawa na keng lalong tapat keka. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo manatili kaya kayo, Kaya ka antimo. yat nayo rin puso yun. O kaya't nalo kini. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulog. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at lumang kanino ipa, Diyos kinalangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. King dali sa lugod, pag masusyan ming kayang kamatayan. King mabiya kasalpantiyan papasyag ming kayang pangasubing mebye. King ganapakapanaligan, panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan.
Ulinita kaberi sa blangporo, ring anghel karing banwa, daralit ning kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling ginoo, sa mayipaya, king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mahaling daratang king lagyuning tinu. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa letingayin king espiritu mo, ban para kaya kami manyarilang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene, kaling kayang disipulo nga ng tanggapan niyo iti kongan at kananya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay maning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, yung daya ning bay na hanggang tipan. Kami bubu, para kaya kayit, para ka rin sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigagan na kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ing kamatay na paman yung di na may biyening anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layin ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban, sumuyo kaya ka. Kapag mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung inugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman di kapatad ning pepainawan at maninayang subing niya, dahil na ning Ipapa Benedicto, kalabing anam, at Imirna. Ading alay pang miyang unabi, tanggapan mo sana kayong maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhen din Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, kupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Manalain tamit mong kapaniligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, siya kabanwa, misamba niyo lagi mo, datang kaya kaming kayarian mo. Ipamintuan ng lug mo, kaya tisuli, antibanwa. Ing kakanan ni king aldo-aldo, hindi mo kaya kami, king aldo ngini. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangin mo kaya paisawa kintokso, ano ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasopan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Maligaya kami kayarian, ating kayo payan. Inigaya, manggaman,
O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan di kaya kaming kasalanan, na nanglawen mo yung kasalpantihanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, kingalangangga. Ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaanting mo. Di po may kakapatid, may pupukain tamang yaning kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Diyos, sa minalakoking kasalanan ng yato, Pakaluluwan mo ko. Kordero ng Diyos sa nilalakoking kasalanan niya. Pakaluluwan mo ko. Kordero ng Diyos sa nilalakoking kasalanan niya. Biyang kaya kami yung kapayapan. ngayong malagod at maganakatang Ginoo, ang kordero ng Diyos, sa minalakoking kasalanan ng yato, noon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banan ng komunyon. Gino'y matampang tanggap kaya ka, at sa kasming amana mo, maya.
Manalangin tamo. Oy paming malagot, kanitingay karistya, ipagkalubme kaya kaming tula ng pamakirake, king kaya kang kadyosan. Papanatalyan mo kaya sana king lugod mo at paintulutan ni kawani kaya kapilan man. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Ang ginoo manatilya kaya kayo, at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutop. Ang iba, ang poning anak, ang poning banal Espiritu, may arinig kaya katang kapag masusyan, no may tanang luguran ng Diyos at ang kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. Ay po sa gandang araw, marami pong salamat.